Pag umagyo, mura na. Ano ko, ano? Jadi, ikut kuan. Taksak. How I look, the Philippine art. Wow. Started from the very roots of the people, Filipino people. Even our etas, mga ancestor na, nag-artwork na sila. Today, from Pugad to, mula nun, hanggang ngayon, pa-improve ng pa-improve ang arte ang nagagawa ng tao. They could interpret what is going on, kung anong nangyari doon, anong nangyayari ngayon, nakikita sa mga artistang Pilipino all over the country, different cultures na out there pa datang probinsya nito. Yan ang maganda rito. Depende. Wala. Nung wala pa si Martilan, may arte na tayo. Nakikita yon sa mga gawa ng mga eta, yung mga sinaunang tao. Kung ano-ano, made of clay, made of stone, made of wood. Lahat. Gumuguhit na rin sila using clay as their medium. Hanggang ngayon, develop na lahat. I'm so proud of Filipino artists kasi nai-record nila lahat yung what transpired before. Today, nakita nila na arte ay anong mang bagay walang arte. It's a dull one. Building, just anything. From basket, wood, stones, housing, shelters, everything. May resemblance ng mga Filipino Inuit mentality. I'm so proud of the Filipino artists. Until now, yung ganong mga artist na nag-i-enjoy sila out of World Cup artist kung ano, parang pauso na ngayon, no? Yung mga fit na rin tayo, fake news, ano, ano ba, paanuhan. Pero anyway, that is the right. It so happened that we live in the free world. That you know, anything you do, kung ano you're free. Pero kung iisipin nila
sila tunay na artist. Makikita yun sa mga gawa at saka kung ano yung role niya, sistema mo. Yan, latest niya. Marami ang kwan sa publicity sa mga books na yan because of our mga advancements sa technology natin. They were known. Ako hindi na ako masyadong nakaanin ka. Yung sino lang kuna sa akin yun. Pero to border, to maganda naman. Nabubuhay din tayo ng